Hi guys! In today's video, ang ituturo ko sa inyo ay kung paano gumawa ng channel art or banner sa ating mga YouTube channel. Ito yung makikita sa taas na bahagi ng ating mga channel. Okay, gagawa tayo ng channel art using our mobile phone only. So, ganito natin uumpisahan. Mag-download kayo ng Picsart at saka photo and picture resizer. Pagkatapos ay mag-screenshot kayo ng channel art template sa Google. At ihanda na din ninyo ang channel art design na gusto ninyong ilagay sa inyong mga channel. Pagkatapos ng lahat ng yan, uumpisa na natin kung paano gumawa ng channel art para sa ating mga channel. Okay, punta na tayo sa ating mga cellphone and click Picsart. Then click plus sign at ang channel art template. Then add photo. Yan ang napili kong channel art design. Add. At yun, nandun na siya sa ating template. Ilagay lang natin sa bandang kaliwa at punuin natin hanggang dun sa dulo. Tandaan natin yung gitnang bahagi ng ating template dahil dun natin isusulat ang channel name natin. Okay, click natin ang check. Then, click text at isulat natin ang ating channel name. Sa akin, Mami Yourz. Then, change color. Gawin natin siyang peach. At pwede rin kayong magpalit ng font. Marami kayong pwedeng pagpilian sa Picsart. Mamili lang kayo dyan. Sa akin, dito na lang ako sa napili ko. Tapos, pwede nating lagyan ng stroke kung gusto nating mag-dark siya. Yan. Okay. Check. Then, click text again. Lalagyan natin ang description sa ilalim ng ating channel. Sa akin, food tutorial others. Yun. Palitan din natin siya ng kulay. Gawin natin siyang green. Or black. Black na lang ang ilalagay ko. Yan. Ayusin lang natin sa ilalim ng ating channel name. At pag okay na lahat yan, check lang natin. Then, save na natin. And done. Nakasave na po yan sa ating gallery. Punta naman tayo ngayon sa photo and picture resizer.
select photos. At kukunin natin yung ating ginawang channel art. Click resize, custom, and 2048 by 1152 yung size na kailangan ng YouTube. Then yan, nakasave na po yan. Ngayon ay pumunta naman tayo sa ating YouTube channel. Click natin ang lumang channel art. At yan na po yung ating makikita. Ganyan ang makikita natin sa PC, sa laptop at sa cellphone. Pero gusto natin siyang palitan. So, i-click natin dyan. Makikita nyo may change at saka may remove. So, change na lang natin. Piliin natin yung channel art na ginawa natin. Yun. O, makikita nyo po na okay naman siya. Yan. Pag okay na lahat yan, click na natin yung done. Then, publish. At yun na siya. Napalitan na yan. Ganyan lang po ang pagpapalit ng channel art design sa ating mga YouTube channel. Punta tayo sa ating channel. Ganyan po ang mangyayari pag cellphone ang gamit natin. Yan. Tapos sa PC, ganyan naman siya. Makikita nyo, kita yung mga design sa tabi. Saka sa laptop, ganun din. So, that's it for today. Sana makatulong ako sa inyo. Please don't forget to subscribe and click the notification bell para sa mga susunod na uploads. Thank you!